Chino! Kimchi! Chino! 오빠. At mahal, nagbabalik si Kim Chino, ang sagot sa iyong kalungkutan. Dali na biyernes malungkot ka dyan. Biyernes na biyernes ay talaga nga naman nagko-contemplate ka kung niloloko ka ba niya. Anyway, mahal, balik Chinito sa tayo. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 senyales na kailangan mo nang mag-move on sa kanya. Recap na tayo, mahal. Sabi ko kanina, una, mag-move on ka na kapag ikaw na lang ang nag-e-effort. Ikaw na lang yung may gusto. Di ba nga sa relasyon, dapat partnership, dapat dalawa kayo nagtataguyod. So, paano mananalo sa laban kung ikaw lang ang nag-e-effort? Paano mananalo at paano matataguyod ang relasyon kung ayaw niya na pala sa'yo, kung hindi ka na mahal, kung hindi na ikaw yung nagpapasaya sa kanya? O sige nga, bakit ayaw mo pa umusad? Ay nako, dapat mag-move on ka na dyan, hindi yung nagmumukha kang aso kakahabol sa kanya. Gigigil ako. At ito na, mahal, pangalawa, mag-move on ka na kapag wala ka ng peace of mind. Ito sa relasyon na kung saan wala ng kapayapaan ng utak mo, ikaw ay madidrain, ikaw ay mauubos. Diba? Nakakapagod yan. Kaya ka nga nagka-jowa or kaya ka nga nag-jowa kasi gusto mo ng kilig, gusto mo ng tamis, gusto mo ng lambing at gusto mo ng dilig. Dilig ng pagmamahal, pero parang mas madalas ka pang stress. Hindi ka makatulog sa gabi, kaka-overthink. Wala nang saysayang relasyon na yan. Dapat mo nang i-let go at dapat ka nang umusad kasi hindi mo na nakikilala yung sarili mo, kakamahal sa taong hindi ka naman mahal. Diba? O ito, mahal, pangatlo at panghuli, mag-move on ka na kapag cycle na. What do I mean with cycle? Kapag cycle na, paulit-ulit na. Yung kirot, yung paghihirap mo, yung pananakit, diba? Paulit-ulit na walang pagbabago. Hindi willing magbago, hindi willing ayusin yung relasyon nyo. Ano pang panghahawakan mo? Diba? Diyos ko. Nahihirapan na ako sa ganitong sitwasyon ng mga tao ngayon na kung saan alam naman nila na yung sagot na hindi na sila mahal, pero minamahal pa rin nila yung maling tao. Tama mali, 'di ba? Paulit-ulit paulit-ulit mo lang ding sasayangin yung sarili mo hanggang sa hindi mo na makilala yung sarili mo, nawawala na yung self-worth mo. Ano ibibigay mo ng pagmamahal kung hindi mo mahal yung sarili mo, 'di ba? Basic as that. Ikaw na lang ang may gusto, wala ka ng peace of mind, oras na. Oras na para i-let go, pakawalan at mag-move on. Yan yung mga senyales na dapat mo i-consider. Tapos sa mga sinabi kong 3, yung wala ka ng peace of mind, paulit-ulit na, 'di ba? Yung ikaw na lang yung nag-e-effort. Baka it's time talaga para alamin mo sa sarili mo na okay. Hanggang dito na lang at kaya ko na dapat mahalin ulit yung sarili ko para manumbalik naman yung pagmamahal mo sa sarili mo. Nakakapagod magmahal, nakakapagod magmahal lalo na kung yung tao hindi ka naman talaga mahal o hindi ka na mahal o meron ng iba o tapos na sa'yo at napagsawaan ka na. Di ba? Ang sakit sabihin, ang sakit marinig. Pero yun talaga ang totoo, hindi lahat ng tao ay kayang balik at suklian ang pagmamahal mo. Kaya kung hindi nila magawa, kung hindi ka nila kayang mahalin na ulit, it's time for you to move on! Try mo na sa DJ. Di ba? Try mo kay Kim Chino. Anyway, mahal. Huwag ka mag-alala. Huwag ka mag-alala kasi ako uuwian na kita. Maraming salamat. Ako'y babiyahin na at syempre susunod na po sa akin sina Rakitera at Titan Jello
sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!